Bakit mabulaklak ang buwan ng Mayo? Ugali na ni Dana ang maligo sa malamig na tubig ng ilog Pasig tuwing magbubukang liwayway. Umaawit-awit pa siya kung kinukuskos ang kanyang katawan ng pinikpit na balat ng kahoy na noong panahong iyon ay ginagamit na gugo. Kung siya'y umahon ay lumilitaw na ang haring araw sa tuktok ng kabundukan. Uupo siya sa pampang ng ilog at aayusin niya ng suklay na gawa sa sungay ng kalabaw ang kanyang mahaba at maitim na buhok. Tutuhog-tuhugin niya ang mapuputit mababangong bulaklak ng sampagita at ipapalamuti niya sa kanyang ulo at lieg ang kwintas na bulaklak. Naging panata na rin ni Dana ang mag-alay ng sariwang bulaklak sa isang malapad na batong buhay na kanilang pinag-uukulan ng panalangin kay Bathala. Yaon ay isang ugaling minanapan niya sa ninuno ni Maginoo, ang maharlikang ama ni Dana. Kaya lahat ng nasasakupan ni Maginoo ay nagbibigay galang sa malapad na batong ito tuwing sila'y mapaparaan sa dakong yaon. Maraming halamang alaga si Dana sa tabi ng ilog. Dinidilig niya ang mga ito upang maging mabulaklak. Sa araw-araw ay hindi nawawalan si Dana ng bulaklak na pang-alay sa banal na bato. Sa kanyang paghahalaman ay malimit mamasdan ng makapangyarihang haring araw si Dana. Nabihag ang haring araw sa kagandahan ni Dana. Nais niyang makasama si Dana sa kanyang paglilibot sa mundo sa maghapon. Ngunit si Haring Araw ay di taong katulad ni Dana. Wala siyang bibig na maaring magpahayag ng kanyang pag-ibig kay Dana. Si Dana na may walang kamalay-malay sa lihim na pagsinta ni Haring Araw. Lagi pa niya itong minamasdan ng walang tigil na paglalakbay sa buong maghapon. Hindi siya natatakot sa matinding init ng araw. Isang hapong malapit ng lumubog ang araw, si Dana ay mag-isang nagpapahinga sa ilalim ng isang malagong punong mangga. Nakatulog si Dana. Nang papauwi na si Haring Araw, nakita niya ang natutulog na diwata ng Pasig. Lalong humanga siya kay Dana. Hindi na siya makatiis. Hinalikan ng kanyang sinag ang magandang mukha ng natutulog sa damuhan. Palibhasay si Haring Araw ay nag-aangkin ng kapangyarihang di matutumbasan ng karaniwang tao na dala si Dana ng kanyang sinag. Naisakay sa kanyang sasakyan, ngunit saan niya ititira si Dana? Ito'y hindi niya katulad at kabalat. Hindi ito may titira sa kanyang ginintuang tahanan. Malungkot na ibinalik ni Haring Araw ang natutulog na si Dana. Dahan-dahang inilapag si Dana sa damuhan. Nang magising si Dana, akala niya siya'y nanaginip lamang. Tinanaw pa niya ang lumulubog na araw at humanga siya sa iba't ibang kulay na tatanghal sa maaliwalas na langit. Nakalipas ang ilang buwan, nagtaka si Maginoo sa pagbabagong anyo ni Dana. Si Dana ay nagdadalang tao. Nagbunga ang pagsinta ni Haring Araw. Tinanong ni Maginoo si Dana kung ano ang nangyari sa kanya, ngunit walang masabi si Dana sa kanyang ama. Nagalit si Maginoo. Akala'y nagkasala si Dana, nawala ng puri. Kaya isang gabing madilim ay pinalayas ng kanyang ama ang kaawa-awang si Dana. Malungkot na umalis si Dana. Nabasa ng luha ang mga damo sa tabi ng ilog. Nagpaalam siya sa kanyang mga alagang mga halaman. Nagtungo siya sa malapad na batong pinag-aalayan niya ng bulaklak. Siya ay nanalangin kay Bathala. Mag-uumagana ng lumakad na papalayo si Dana. Tinuntun niya ang makipot na daan sa tabi ng ilog. Hinahawi niya ang masukal na damo. Malayo ang kanyang narating. Ang pagkain niya ay mga bunga ng punong kahoy na napipitas niya sa daan. Sa ilalim ng mga mayayabong na punong kahoy siya nagpapahinga. Ngunit saan siya tutungo? Kahit saan siya makarating ay hindi siya humihiwalay sa ilog. Sa ganitong kalagayan isinilang si Dalaga, ang anak ni Dana at Haring Araw. Palibhasay anak ng araw, si Dalaga ay maganda, mabuti, bilugan ng mukha at ang mata ay mapupungay na tila nasisilaw sa liwanag. Samantala, ang bayang iniwan ni Dana ay malungkot. Mula nang siya ay umalis, malungkot ang mga halaman sa tabi ng ilog. Nangamatay ang mga halamang bulaklakin na sa araw-araw ay dinadalaw at inaalagaan ni Dana.
Ang mga damo ay nangatuyo. Sampu na sa kanyang kababayan ay nangalungkot din. Hinahanap-hanap nila ang malalambing na kundima ni Dana sa ilog Pasig. Si Maginoo man ay nalumbay rin sa pangungulila sa kanyang mahal na anak. Hindi siya nakatiis. Ipinahanap sa kanyang mga kawalang anak na pinalayas. Nagliwanag ang lahat. Napatunayan na si Dana ay walang kasalanan. Nagsisi si Maginoo. Nanalangin siya kay Bathala na ibalik si Dana. At sa kabutiang palad ay natagpuan din ng mga kawal si Dana at ang kanyang anak na si Dalaga. Buwan ng Mayo nang muling magbalik si Dana sa kanilang bayan. Namulaklak na muli ang mga halaman sa tabing ilog. Ang mga damo ay nanariwang muli. Humahalimuyak ang bango ng sampagita. Sumigla rin naman ang mga kababayan ni Dana. Nagpapista si Maginoo. Nagdiwang ang sambayanan sa pagbabalik ni Dana, Dalaga at Maginoo. Nagpasalamat sila kay Bathala. At sa gayon, mula na nga noon, karaniwan ang sabihin na ang buwan ng Mayo ay buwan ng mga bulaklak at kasayahan. Kung buwan ng Mayo tayo ay nag-aalay ng sariwang bulaklak sa mahal na Birhen. Wakas! Salamat sa inyong pakikinig! Hanggang sa muli! Paalam!